Sila. Oh ini ya. Si参加个的。演个ko. Wala ba sir? Ala. Nung nga kilip le ito ni. Asa. Kaya Pinoy niya. Kaya Pino ba? Mapunta kaya Pino ba? Kun. Ano nung nga kita yung mga kaya ito like chat nga ito liip le ba? Sa cara ko ay nagsiyapi ni. Kasi iya sa ilawas. Ay nung nga ito na suruh kita ko. Oh. Tumama sana si ni sa pasoro kita ko kana mo sana ngal ko dito taw ni mga pula ni kathabi bin Cara